So what's up mga kabunak? Nandito ako para ituro sa inyo kung paano maglinis ng CVT. Kung tawagin ay panggilid. Sasabay na rin natin palitan itong air filter natin. So what's up mga kabunak? Nandito ako para ituro sa inyo kung paano maglinis ng CVT. Kung tawagin ay panggilid. Sasabay na rin natin palitan itong air filter natin. Ito nga pala yung mga kailangan nating tools. White tool, 8mm na T-wrench, Allen wrench, pantanggal dito sa acrylic bolts natin. Tsaka itong screwdriver. At ito yung mga pinaka-importante mga kabalak. Itong mga socket wrench. Ang size nito ay 39x41. Pantanggal siya ng clutch lining sa may torque drive. Ito naman 24mm. Pantanggal ng bell. Tsaka ito mga kabalak, 17mm. Pantanggal ng drive phase doon sa may pulley natin. Ito pala yung gagamitin ko mga kabalak. Cordless na impact wrench. Sa ito wala mga kabunak. Yung panlinis natin mismo ng dumi. Ito. Gasolina lang to mga kabunak. Ordinaryong gasolina lang. Tsaka ito yung container natin. Tsaka brush. So, yun na mga kabunak. Simulan na natin. Unahin natin baklasin yung yung air filter cover. So, dito mga kabunak, dito na pupunta yung excess na oil. Nga pala, tayo, aftermarket na air filter. Tawag dito Koso. Bali, foam na siya. Hindi na siya yung katulad ng stock na parang papel, yung madaling masira. So, makikita nyo dito yung mga dumi. Meron niyang kasamang extra foam para kapag madumi na yan, pagpapalitin lang natin. Yun yung advantage ng tinatawag na washable. So ito makikita nyo, dumi, diba? Lilinisin natin yung mamaya. Ito nga pala yung itsura nung stock na air filter na sinasabi ko. Once na dumumi yan, pag nilinis natin, nasisira lang siya. Kaya ginagawa ang iba dyan, nagiging disposable. Ayun yung mga singit-singit. Tatanggalin ko naman yung Allen bolt dun sa acrylic cover. Next naman yung tornilyuhan ng air filter box. Ang size nga pala ng pamihit ay 10mm. Next step, tanggalin yung crankcase cover. Gamit tong T-wrench na 8mm.
Gamit tong impact wrench, baklasin natin yung bell. Yung sukat ng socket ay 24 mm. Next natin yung pulley. Gamit itong socket na 17 mm. Baliktarin natin mga kabunak yung belt. Check natin yung belt kung may crack na. Kung may crack na, palitan na natin. Check natin yung belt kung okay. Tapos yung clutch lining kung makapal pa. Kapag manipis na, palitin na yun mga kabunak. Kapag kasi yung lining nyo manipis na, magsisimula na mag-dragging yan. Ngayon mga kabunak, linisin natin gamit ang gas. Unahin natin yung airbox para matanggal yung excess na oil. Dito kasi napupunta yung sobra na sinalin na langis. Kapag nag-change oil, dapat sakto lang talaga dun sa required ng makina nyo. Next natin linisin mga kabunak yung crank. After ng crank, linisan natin yung bell at torque drive. Tapos tanggalin natin yung clutch lining gamit yung 39 mm na socket. Punasan nyo lang pagkatapos nyong linisan para mamaya hindi na siya yung mag-sliding. Next, itong torque drive, hugutin nyo lang yung parang baso.
tanggalin nyo lang yung tatlong lock gamit yung long nose. Tapos kalasin nyo na. Linisin nyo na rin yung drive face at pulley. Mga kabunak, dito maglalagay tayo ng panibagong grasa. Tapos lagay nyo na ulit yung lock. Lagyan nyo na rin ng grasa. Siguraduhin na hindi lalagpas sa o-ring. Punasan nyo rin yung sobra para hindi mapunta sa belt. Tapos kabit nyo na yung parang baso after nyo mapunasan. Kabit nyo na yung center spring. Siguraduhin nyo na nakalapat. Sunod natin mga kabunak, kabit natin yung lining. Tulak nyo lang habang hinihigpitan. Lagay na rin natin yung mga bola. Kung combination ang bola nyo, unahin nyo yung mabigat tapos next yung magaang. Clockwise mga kabunak.
Kabit nyo na yung backplate, tapos check nyo na rin yung sliding piece. Pag may alog, palitan nyo na rin. Yan din minsan dahilan ng ingay. Yung belt naman mga kabunak, may arrow yan. Kabit nyo lang ng counterclockwise. Kapag pala higitan nyo na yung tornilyo, mano-mano muna para maiwasan masira yung thread. Ganon din sa drive plate at pulley para hindi masira yung thread ng sigunyal. Tapos ikabit na natin yung air filter. Tapos start na natin para ma-double check natin kung may maluwag o maingay. So ayun no mga kabunak, kinabit ko na yung crankcase. Naituro na sa inyo kung paano maglinis ng CVT o panggilid, pati pag-check na itong air filter natin. Sana ay may natutunan kayo sa mga ginawa ko. I-share ko lang din sa inyo yung mga natutunan ko. So ayun lang, stay tuned mga kabanak. Please like and share then subscribe. Peace!